guys, welcome back to our channel. DM Squad Vlogs. At kung bago lang kayo sa aming channel, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel guys para maging updated sa mga bago naming video upload. Siya yung taga-picture namin kanina. Ang galing mag-picture niya ni Kuya. Hi, Kuya! Hi po! So, nandito kami ngayon sa Cafe Agapita sa Silang, Cavite. Malapit lang to sa Tagaytay. So, nagpa-drop na lang kami dito bago pumunta sa Tagaytay. Dun sa tutuloy namin kasi wedding ng kuya ko tomorrow. So, ayan, kakain muna kami. Share namin sa inyo yung experience namin dito. And review na din dun sa mga in-order namin na food. So, ayan. I ordered, syempre, coffee lover. I ordered this caramel macchiato. So, ito daw yung best seller nila. And I super love coffee. So, I will try this. And, in-order ko rin tong this. Oops. In-order ko rin tong grilled cheese sandwich with chips on the side. Ayan. Ito naman yung agapita bun. Excited ako dun sa feelings niya sa loob. So, abangan natin. And then, the hot choco. Okay? Magiging ice. Ito, hot. Kasi hindi na hot.
namin yung food. Ayan. Quick review lang. Di pa kami expert. Disclaimer lang, di kami magaling sa pag-review ng food Pero we'll try. So, try namin. So, etong in-order ko na caramel macchiato, hindi masyadong matapang yung coffee niya. One shot lang kasi daw So, okay naman. Hindi kagaya ng ibang coffee na super tapang. Masarap naman siya. Medyo mas more on creamy na nalalasahan din yung caramel. And then, eto, yan, masarap tong orderin nyo tong grilled cheese sandwich. Sulit na siya kasi meron na ding chips. Masarap yung chips, kakaiba. Gapita ban, siya, very soft na may yun nga, may feeling sa loob. Ano yung laman sa loob? Kasi Parang hindi namin more on ma-identify beef flakes. Tapos pero parang medyo lasang parang menudo or something. Pero kakaiba siya. In fairness, no? Yun, and then masarap, malambot. And then bagay na bagay sa hot choco. Sabihin mo yung yung history ng Agapita Ban. Kaya yun yung in-order niya. Kasi AP teacher to mahilig sa history. So, in-order niya yun kasi yung Agapita Ban, yun yung specialty ng apo na ni Lola Agapita ba? Yun. So, isa sa mga best sellers ng mga buns dito. Kaya, pag pumunta kayo dito, try the Agapita Ban. Yun. Okay na okay siya. Yun, tapos yung last, yung hot choco. So far, ubos na siya. Ayan. Okay siya, creamy. Hindi siya yung parang Milo lang. Sabi niya lasang Milo, pero tinikman ko, hindi. Parang, hindi ko lang tableya ba? Binibiro ko lang siya. Masarap. Wala. Hindi siya super tamis. Tamang-tama lang yung pagka-choco niya. Okay. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga video clips ng parang facilities, yung dun sa baba. Kasi hindi pa kami nakapunta dun kasi no space na. So, dito kami dinala kanina sa taas. Dapat dun kami sa loob. Pero, nakita ko mas relaxing and mas chill dito sa outside, sa taas. Veranda, kumbaga. Sa parang veranda style. So, nag-insert din ako ng mga pictures. Yan, maganda yung picture namin dito. Tapos, meron din sa baba na parang garden na pwedeng doon din umupo. Maganda rin yung ambience doon. So, chill lang kasi malakas din music kung naririnig nyo. Maganda totally yung yung place, yung lugar. Siya? Chill lang talaga. Parang mapuno, tapos greenery. Yun. Tapos May music. medyo fresh yung air. Kasi May lapit lang to sa may Tagaytay. open area. Meron din naman na Closed aircon. closed dito sa loob. Air condition So, sabi sa FB page ay bawal daw ang reservation. So, open sila. Ay, close lang sila ng Monday. So, visit nyo na lang yung Facebook page ng Cafe Agapita. Search nyo lang Cafe Agapita sa Facebook. So, makikita nyo naman doon. Nakapost doon kung ano yung kanilang operating hours. Basta ang alam ko Monday sila closed. Tapos, about sa parang health safety protocols, tama ba? Kailangan lang naka-face mask and face shield pagpapasok. And then, mag-fill out lang kayo doon sa kanilang information sheet nila. information. Tapos, syempre dapat yung temperature mo ay pasok doon sa allowed temperature ng mga guests nila. About the prices ng food naman, makikita nyo rin actually sa Facebook page. Pero may insert din ako dito sa vlog na to na menu nila. So, makikita nyo dun yung prices. I think etong grilled cheese sandwich ay 200 plus. Hindi abot ang 300. And then this one parang walang 150 pesos. Yung hot chocolate din parang 130 or parang 130 or 135. Yung Agapita Ban, how much yun? Hindi ko sure kung 60 or 80. Parang gano'n, less than 100 pesos. Then meron ding service water na kayo ganyan. Basta chill lang, super chill. So, may i-recommend namin na dumaan kayo dito kapag pupunta kayo sa Tagaytay. If you have private car. Kapag naman magko-commute, may mga na-search din ako na parang suggestions kung paano kayo makakapunta dito kapag magko-commute.
Pwede pa rin. medyo mahirap lang ngayon kasi nga new normal at hindi pa totally allowed to mass transport. If you like this vlog, And thank you for watching, guys. Don't forget again to like, share, and subscribe to our YouTube channel, guys, BM Squad Vlogs. bye! Paalam!